Ugali si Sarge, no? Ilonggo. Ubong Iloilo pero nag-a-star na subong sa Bacolod City, Negros Occidental. Gabligya ang ako sa mga kalo, no? Mga vintage, mga retro, new era, Mitchell & Ness. Sa mga vintage naman, mga sari-sari, arawan sa sports specialties, starter, kagano-ano ba na mga vintage nga sports related nga mga kalo. Okay, so subong nga adlaw ni no, mapaship naman kita. So ang kalo ni subong ipaship ka sa LBC, isa lang ikabilog pero anyway, wala ko yung ginatingog-tingog na basta nakabayad nga sa akon ang akong customer sang iyang balayaran. I-ship ko na dayon niya, bisan isa lang nakabilog, hindi ko iban sa iban nga seller yang tingubon no. Tapos yung kwarta rolling vanilla no. Mga tulong yes yun yung mga pero not all no. Pero ako yung ibagid ko yan no. Ano lamang ko din yung salaktan sa tropa no. Tumugol sa pagka-gangster ako dito mahulamin no. Mamili siya, ihiram siya o sasaktan ko siya. Tawari na ako dito subong sa may LBC Triangle, may favorite ng LBC no. Kaya namin isang ilang servisyo din ni Madang Bagnister. So mabalis na nito Mabilis pa to sa fast, 'di ba? Na nakaplakat na din nga parang tangawa na, 'di ba? Tapos, nabilis ang airpods sa LBC nila kaya ka-cold lang. Tapos na ship. No? Muna na. Tapos ang video ko. Bala, tingin dyan.